Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na Miyerkules pa lang, apakainit na ng ulo mo. Bakit? Di ka napakain, B? Ano ba nangyari? Anong nangyari kagabi? Kwentuhan mo muna ako. Oh! Yan ang mga mahirap no? Kapag marami kang pinagdaanan kagabi, lalo na kayo mag-asawa, nagtulog ka na naman kayo sa kama, no? Well, actually, gusto muna nating i-shout out ang ating magiting na driver na si Enrique Quijano Sanson Jr. na feeling ko masarap ang tulog kagabi kasi napatawa siya ng misis niya. Oy, isa yun sa mga magagandang gawin lalo na kapag problemado ka. O kung wala kang misis, patawanin mo yung sarili mo, be. Kasi nga sabi sa siyensa, laughter is the best medicine. Sige nga, alam ko naman na marami kang pinagdadaanan lately. Pero paano nga ba natin masasabi na kapag ka tumatawa ka, napapagaling ka? Napapagaling saan? Siyempre, una sa lahat sa kama. Kama kasi, siyempre, alam mo, sa mga mag-aasawa, normal yon. Kapag alam mo at kuhang-kuha mo yung kiliti ng jowa o ng asawa mo, di automatic, mapapasaya mo yan. O kaya hindi naman, marunong ka magpatawa sa opisina. Ako kasi, share ko lang, nung high school po ako, niyayaya lang nila ako sa inuman, hindi para uminom, pero para maging komedyante ng grupo. Oo, nakakapagod din magpatawa, ha? Ay, imagine ninyo, ha? Kada Friday kasi kami nagiinom dati Sila pala. Kada Friday, yayayain nila ako. Sasabihin nila sa akin, Maratoni, shot tayo, shot. Anong shot? Gusto mo lang, umupo ako dun sa gitna ng table tapos ako magagawa ng kwento. Di syempre, ako tong si Pressured, nagbibidabidas. Teka, ano bang magandang ibigay na joke sa kanila? Ayun, bata pa lang ako. Para na akong loko-loko. Pero walang masama naman dun Alam mo, isa sa mga pinakamagandang gawin kapag ka medyo problemado ka o marami ka ng sakit, yung mga tipong stage 4 na yan, pero wag naman sana. Minsan, ang pinakamaganda o pinaka-best way to relieve yourself is ang pagtawa. Kaya mo, napapansin mo yung mga magaganda, yung mga gwapo, yung mga hindi, yung kahit ilang taon na, senior citizen na, 70, 80, hindi sila mukhang luray-luray. Diba? Minsan kasi nasa lang yun upbringing in life. Sige nga, tingnan mo nga muna yung katabi mo kung maganda ang upbringing in life. Tuloy-tuloy natin ang ating tawanan. But for now, makinig mo na ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1. Metro's